Pinalalakas pa ang kakayahan po ng Barangay Peacekeeping Action Team or BPAT sa iba pang barangay frontliners sa Asingan, Pangasinan upang higit na mapabilis pa ang pagtugon sa mga insidente po at mapanatili ang kaayusan sa mga komunidad. Nagsimula noong Hulyo 1 ang 3 araw po na BPAT training sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Asingan at ng Philippine National Police na nilokokan ng nasa 150 na mga kalahok na binubuo ng BPAT, Barangay Elected Officials at Barangay Health Workers o BHW. Ayon po sa hanay po ng pulisya, mahalagang katuwang ng kapulisan ang mga BPAT dahil sila ang madalas na unang nakapapansin at nakakaalam ng mga pangyayari sa kanilang nasasakupan. Ipinaliwanag din na bagamat voluntaryo ang magiging miyembro ng BPAT at walang kaakibat na sweldo, mahalaga ang kanilang ambag sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bawat barangay sa pamamagitan ng maagap na pag-uulat at pakikipag-ugnayan sa mga otoridad. Magpapatuloy ang pagsasanay hanggang ngayong araw, Hulyo 3, kung saan inaasahang mas mapapalakas pa ang kaalaman at kahandaan ng mga kalahok upang maging epektibong katuwang ng lokal na pamahalaan at kapulisan sa pagpapanatili ng ligtas, mapayapa at maayos na mga barangay sa Asingan. IFM News. IFM News. IFM News.